A few moments later. Hi mga ka-B! B. B! Saya! And for this vlog, nakikita niyo, nakasuot ulit ako ng mask at si Idona. At nakikita niyo guys, madala akong galon. Kasi pupunta kami sa grocery kasi wala na akong makain. So, kailangan namin mamili ng mga grocery sa supermarket. So ngayon, kung nakikita niyo na sa elevator kami, at nag-aabang kami. Oo. Ang nag-aabang, ay, hindi na pindot. Nag-aabang kami. So stay tuned. Magbabalik kami. So guys, nasa elevator na kami. Kasama pa ni Chef Donna. Tara! At mamaya Ano sa amin, Day? Oo. Ay, papunta na kami maya sa ano, sa Saint Cherry. Cherry. Bagay ni atin kumatong tubig. Hi. Guys, nagbabalik ulit kami. So ngayon ay naglalakad sa hallway ng condo na ito at palabas na kami. So, wait lang. Hiharap ko lang yung photo lang. So, ayan. Papunta na po kami sa Cherry. So, kung makikita nyo, hindi siya traffic. Kasi nga, konti lang yung mga sasakyang dumadaan. So, ayan. Uy! Oh my God, sorry. Na. Hindi ka na kami doon. So, kung makikita nyo guys, di ba konti lang yung mga sasakyan, unlike before. Kung alam nyo lang, dito talaga, traffic talaga do dito. Nung wala pang COVID-19 pandemic na yan. Oh guys, sobrang traffic. Pero ngayon, hindi na. Konti na lang. Actually, wala siyang mga jeep. Diba? Kung makikita nyo, wala siyang mga jeep. Puro lang siya kotse, van. At mga, ano? Pwede na pala dyan na ano, papasok? Ata. Tara. So, papasok na kami. Tatawid pa pala kami. Di pa pala kami ito? Wait ka lang. Oo. Hi! Wait lang. Sagasayan tayo. Tara! Pwede na di ay. Pwede na. Alright! Nakapito ka ba? Oh my God! Wow! Oh my God! 5 minutes later. A few moments later. Isa sa Eastern Cherry na kami. At gagawa kami ng basket. Taran! Yung ako on ka. Ayan na lang. Eh? Kailangan. Dito na lang. At ilikot ka ano din. So, yan. Kuha na. So, since nakakuha na kami, dalawang basket sa kasi. Mukhang madami ata yung Charot! bibili na. Charot! Ano first natin?
25 years later. So kung kayo guys, kung gusto yung lumabas, like for example, bibili kayo ng mga pagkain o mga supply sa grocery, kailangan nyo talagang mag-mask. At always magdala ng sanitizer or alcohol spray. Para kung sakaling may hinawakan kayo, pwede nyo i-spray yung kamay. At ito na, ano bang masasabi mo pag bibili sila sa mga malls or Siyempre, always bring alcohol. Kaso wala kaming alcohol. Always wear mask. Ayun lang. and number 3, social distancing. So, hindi kami nakasocial distancing. I mean, pag may magtatanong sa inyo, huwag masyadong malapit. Dapat mga 3 meters or 6 meters away with each other. So, ayan na guys yung panghuli. So, yung mababayaran namin is 2,427.82. Sobra pa kami. So, may sobra pa. Taran! So, yung pera lang is 3,000. So, ilan bang sukli? Wala ka dyan. Ano? 572.80. Ang galing ko. Oh, Nakita ko lang. So, yan. Papasok na lang to mamaya. So, ito ba ito? So, yan guys. Nalapit ng matapos. At, nakapasok na siya at nakalagay na pala sa, tawag dito, sa bag. Itlog yan ha. Oo. Ano, sobrang bigat din. Kaya to. Patay, sulpo. Ito mag- Wala, oh, dalawa. So, ayan guys, naglalakad na kami. At papunta na kami doon. Pakita ko itong groceries. Ano yung mga groceries? Ayan, naglalakad na nga kami. Bigat eh. Doon na, Dora. Sinukuan. Bawal. So guys, nagpapasalamat kami sa mga frontliners. Sila talaga yung totoong bayani sa panahon ngayon. Dahil kung di sa kanila, kung di sila nagsilbing servicio sa atin, wala tayo ngayon. Magpapasala tayo sa mga... Wala tayo ngayon. I mean, wala tayong... Basta lala siguro sitwasyon kung wala sila. Tama ba? So, kayo na lang... sorry. So, nice naman kasama sa mga pulis. Anong police? Guardian? Sa mga pulis, sa mga frontliners. Akala ko sa Pulis, mga doctors at nurse. Ano pa ba? guard, of course. At mga cashiers, of course. Kung wala sila, hindi kami makakabili ngayon. Wala tayong makakain, di ba? So, yun. So, ano ba yung mensahe mo sa mga Frontliner. So, Putang ina mo, ginagawa mo. hindi makakasalita. Keep safe lang sila. Tsaka God bless. So, hello guys, pauwi na kami. So, yung ginamit kong cellphone kanina ito. Kaso nga lang, sa storage full memory. Kasi nga, marami na siyang video. So, hanggang dito na lang ata. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, please subscribe to our channel and click the button bell para ma-notify kayo sa susunod naming video. Okay, bye-bye. God bless. God bless. God bless. Mga kabisaya. Take care. Og stay sa home, mga kabisaya. Ha? Thank you so Ayaw much. kabadlong. Thank you so much mga kabisaya. Ano kita sa susunod na vlog. Vlogs.